yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Yes! Finally! It's a happy Friday, Kabisyo! I'm back! Still, this is your one and only, ang nag-iisang newest and freshest DJ ng 90.7 Love Radio na nagbibigay pruweba na hindi lahat ng maganda ay nag-aartista. Yung iba sa radyo mo rin makikita. Hi! Hello po sa inyong lahat, sa mga nakikinig ngayon. Kuya, kumusta naman ang biyahe? Balita ko kanina, hindi masyadong magandang biyahe mo. Bakit marami nagka-cancel? Baka kasi natatamad o kaya naman nagmamadali. Alam mo sa panahon ngayon, lahat ng bagay minamadali. Ewan ko na rin ba, bakit parang lagi may humahabol? Well, at least, diba, it's Friday, and given kapag Friday, for sure, mahirap na naman bumiyahe. At isa na ako dyan sa mga babiyahe mamaya na makikipagsiksikan sa bus. Kaya naman mamaya sa makakakita sa akin dyan sa may terminal sa may Pasay. Pag nakakita ka ng kulay pula na jacket, ako yon, yung may nakalagay na Love Radio Manila. It's DJ Maratona here once again para sa programang Love Trip mula 3 to 6 p.m. And speaking of Friday, for sure, ito yung mga oras na kung pwede nga lang buong araw nakahiga, wala na masyadong inaatupag sa trabaho, kung pwede nga lang pakapi-kapi na lang, no? Yung tipong ililibre mo yung yung ka-office mate mo o kaya yung kasamaan mo sa trabaho ng kape. Kahit na, well kasi ngayon, kapag nalilibre ka ng kape, madalas pag sinabi sa'yo, uy tara, kape tayo. Isipin mo, 'di ba? Pagka nagsasabi sa'yo na, uy tara kape tayo, minsan nag-iisip yung iba na parang, wait lang, bakit mo ko niyayaya? After all this time, yayayain mo ako ngayon? Baka may something. O kaya kapag kunwari niyaya ka ng crush mo na magkape, sabihin niya, uy, pwede ba tayo magkape? Ay, syempre, walang tanggi-tanggi agad yan. Kahit nga ikaw pa maglabas ng pera, go, basta makasama lang siya, 'di ba? Grabe na rin talaga yung mga ngayon, yung mga coffee shop. Napakarami ng coffee shop ngayon lately. Hindi ko alam kung bakit. Since before kasi, ito mo si Kuya na nakikinig dito. Actually, pwede kayong bumisita dito sa booth, ha. Meron tayong dito bisita. Hi kay Kuya Aris na nandito ngayon sa ating booth. Oo siya ng oo kanina. Sinasabi niya, oo nga sobrang dami na ngayong coffee shop. Unlike before, nang pinakauso kasi ay milk tea. 'Di ba? Madalas nga ang laki-laki, usong-uso dati yung yung super cup. Yung sobra sa laki pero lang siya, mura lang, parang mga 65 to 70 pesos. Pero ngayon, kahit halagang 200 pesos yung kape mo, ay, ilalaban mo yan, be. Kahit hindi ka na bumili ng ulam mo mamayang gabi, basta may pangkape ka, tapos ilalagay mo sa story mo na #coffee time here at Starbucks. Ay, wow, daming pera yan. Aminin mo. Ganun talaga. Kapag meron tayong mga kaibigan na social climber. Charot. Pero at least, 'di ba, na-enjoy mo naman yung pera mo. Isipin mo na lang o sabihin mo na lang sa sarili mo na, ay, I deserve this. Kailangan ko to kasi napagod ako magtrabaho. Go! Pwede naman. Basta wag lang araw-araw, lagi-lagi. Baka naman mamaya maabuso yung katawan mo. Di ka na makatulog, kakakape. Matanong nga kita, kuya, o kaya ate, saan ang ideal place mo para makipag-date? Kahit yung lang, simpleng date lang, kung kunwari yayain mo yung jowa mo o kaya yung kaibigan mo. Pwede siguro mga coffee shop, 'di ba? Coffee shop na kahit mura lang pero may maganda kayong pag-uusapan. Ay, solid 'yan. Wow. 'Di ba? Anyway, pag-usapan natin yan ngayong hapon, usapang food trip dito sa programang Love Trip.
This is me, your one and only DJ Maratoni. Sa mga hindi pa po nakaka-search, it's Maratone. For now, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!